Hi guys, dito sa video na ito ituturo ko sa inyo kung paano mag-upgrade ng RAM and SSD ng ating lumang laptop. So itong laptop ko na to, which is the Acer, popost ko sa inyo, yan ang kanyang model. I bought this way back 2020 at ito yung mga binili ko na SSD. And ito yung RAM, which is 8GB RAM. It's Ramsta. So binili ko siya sa Shopee kasi medyo mura lang doon. So again, ito ang laptop ko na to is I bought this way back March 2020. That was before pandemic. So medyo mabagal na rin. So hindi na rin natutuwa yung sa ako rito. So syempre upgrade na natin. So what I'm gonna be using right now is a guitar pick lang. Pero nakita ko naman na pwede naman siya, no? So madali lang naman siyang gamitin. So eto, ang una mong gagawin dyan is find a spot na pwede mong i-insert muna yung guitar pick na yan. And then from there, slide it over to the right. Ayan, all sides po yan until lahat na is ma-open mo na lahat ng side niya. So makakarinig ka ng mga clipping sounds dyan kasi may mga locking mechanism sa loob yan eh. So parang safety yan. Sa una parang mahirap siyang buksan, pero pag nag-slide over ka na, tuloy-tuloy naman na yun. So itong ang laptop ko na to since March 2020 pa to. So void na rin naman yung warranty nito. So medyo malakas na yung loob ko kasi nga naman pagka nasa warranty pa, syempre huwag ka nang magpakasakali kung di ka naman talaga marunong. Not unless marunong ka talaga, you're a technician itself, so go for it. Pero ako kasi nagdi-DIY lang ako. So eto, ayan, medyo malapit na siya mabuksan. Nag-inquire kasi ako ng SSD upgrade and RAM upgrade. Medyo mataas siya eh. So dito medyo nakatipid tayo dito. Pero again, do at your own risk to. Kumbaga bahala na kayo kung malakas ang loob nyo. So ito na yung loob niya mismo. So mapapansin nyo dyan, yan tinuturo ko na yan. Yan yung kanyang stock RAM, which is 4GB lang. So medyo mabagal talaga yun. So ayan, meron siyang clip sa magkabilang gilid. So all you have to do is pull it out. Then yan, so ayun yung kanyang RAM. Post din natin yan, yun yung stock niya. So yan, and then set aside ka lang dyan. And then ito na yung ating RAM, which is 8GB RAM. So ikakabit ko to, pero ikakabit ko pa rin yung lumang 4GB RAM, which makes it 12GB RAM. So medyo maganda na yung performance nun. Yan. So dito i-clip ko lang. Dito napansin ko yung pagkabit dito is nakatalikod yung RAM mismo. So wala namang problema yon. And then tulak mo lang siya. And then the other one, ganun din, insert mo lang siya, make sure na pwede siya mayigi, and then yun lang, tulak mo lang siya. So yun, tapos na. And then yung next naman, which is yung ating SSD. Ramsta, yan, box din natin siya. So dito naman, ayan. Diyan nga pala guys, pagka nga pala yung mga SSD na yan, careful lang kayo dun sa dulo na dun sa may left side na yan, kung sa mismo i-insert mo yung sa board yan. Kasi may mga nakikita ako na accident na lang nababali yung dulo yan. So careful lang tayo. Syempre may
spikes din naman yan kahit pa paano. So dito nang ini-insert ko na siya, ayan, medyo nag-iingat din naman ako nun. So yun, itutulak mo siya pero dahan-dahan lang. So ginawa ko dyan is ayan, inalog-alog ko lang siyang konti and then eventually yun, nag-slide over na rin siya. Tapos yung dulo pala niyan is i-screw mo pa. So yung iba meron siyang free na screw pero ito wala, ewan ko pa bakit. So wala nang problema yun, may mga nakita naman akong spare screw. So ayan, i-screw mo lang siya. Then ready to babalik na natin yung back cover niyan. Then ayan siya. Yan. So dito testing ko muna to, mamaya ko na i-screw yan. So pisil-pisilin mo lang yung gilid niyan. Medyo magdahan-dahan lang kayo sa pagpisil kasi baka masobrahan kayo, yung LCD naman ng matamaan yan. May mga nakikita din akong review na sobrang pisil nila, nadali nila yung LCD nila. So yan, careful lang din dyan. Yan, makakarinig ka naman ng mga snapping sound yan eh. Ayan na. So dito ipoprogram mo pa yan. So syempre hindi ko na pinakita yon kasi medyo matagal yun eh. Inabot yata ako ng 2 hours dyan. So ito na yan. I-on ko lang siya. And then ayan. So syempre magre-read pa yan. Read pa yan ng konti. Ayun, oh. Medyo mas mabilis na siya ngayon. Hindi katulad dati. Siguro 10 to 15 minutes. Ang tagal bago bumukas yung opening page na yan. So ito, lagyan ko lang na siya ng password kasi nilagyan ko siya ng password. So ayan, no. Oh. Ayan na kagad siya. So ano yan? Ayan, YouTube na. Ayan. Medyo maganda na siya ngayon. Ayan. So yun lang naman guys. Thank you sa panonood. Salamat.